Mapagkakatiwalaan po ba kayo? Mapagkakatiwalaan po ba kayo? Sa ating ebanghelyo ngayong araw na ito, meron po nagtanim ng ubas. Nagtanim siya ng ubas sa kanyang bukid. Binakura niya. Nagtayo pa siya ng pisaan, ng matayog na tower, bantayan. Siya ang gumawa noon. Pinaghirapan niya. Mahirap po magtanim ng ubas. Simula, lupa pa lamang yan, aayusin pa yung lupa. Nagawa niya lahat ng ito. Pinaghirapan. Kaya naman, inutusan niya yung kanyang mga kasama na silang mag-alaga noon. Pinagkatiwalaan. Pero anong ginawa? Nung magpadala o kukunin na ang parte, nagpadala ng alipin para kunin ang kanyang kaparte, anong ginawa? Binugbog, pinatay, binato. Pinadala yung mas maraming alipin, binugbog, pinatay, binato. Pinadala yung anak para sabihin, ay gagalang nila ito. Parang hindi nadala yung may-ari na umbasan. Anong ginawa? Pinatay at itinapon ang kanyang anak. Mga kapatid, meron tayong tatlong pwedeng baunin sa araw na ito. Una, kung titingnan po natin ang ebanghelyo, tayo ang mga kasama. At ang Diyos ang nagtanim ng ubasan. Kasama, tayo yung mga kasama. Kaya ang una, lahat tayo ay may responsibilidad. Ipinagkatiwala ng Diyos sa atin ang mundong ito. Yan yung una. Hindi lang yung mundong ito basta-basta, yung kapwa ninyo, ipinagkatiwala sa inyo. Pamilya ninyo, ipinagkatiwala sa inyo. Yung mga taong nasa labas ng daan, ipinagkatiwala sa inyo. Ang kapaligiran, ipinagkatiwala sa inyo. Kaya naman, kapag ipinagkatiwala sa inyo, anong ginagawa? Dahil ikaw ay pinagkakatiwalaan, aalagaan mo. Hindi mo pababayaan. Kapag may lumapit sa inyo na, saan kaya pwedeng magsimba? Ako ay hindi pa nagsisimba ngayon. Anong sasabihin mo? Hali, mag-online ka na lamang sa Padre Pio online. Lagi naman meron. Okay lang po kung may sakit. Okay lang po kung may sakit at mahirap. Hindi na makalakad, hindi na pero kung lagi ka naman nakakasimba, tapos sinabi mo pang, hindi, mag-online ka na lamang. Anong ginawa niyo po doon? Kapag meron pong lumapit sa iyo, sabi, kapatid, mali ang ginagawa mo. Dapat ganito, ganyan. Ah, marunong ka pa sa akin? Anong ginawa ninyo? Para ninyong pinatay, binugbog, at ibinato yung pinadala ng Diyos sa inyo para i-check kung okay yung inyong responsibilidad. Tayong lahat ay pinagkakatiwalaan ng Diyos. Pinagkatiwala sa atin ang kapaligiran. Daladala ninyo ang anak ninyo sa pambansang dambana ito e kumakain ng snacks ang iyong mga anak. Iniwan na sa upuan, pati yung bottled water, nagkalat. Kung walang tagalinis dito sa Padre Pio, ang dami niyan. Ipinagkatiwala ito sa inyo. Huwag ninyong pababayaan. In the same way na naghahanap kayo ng trustworthy na tao, maaasahan, dapat ganun din tayo na maaasahan ng Diyos. Pangalawa, yung mga kasama, nagtanim ng ubas. Yung mga kasama, hindi lang responsibilidad na kunin lang yung na babantayan. Hindi. Dapat mag-bear fruit. Dapat mag-bear fruit.
Kaya yung ipinagkatiwala sa inyo, kudwari, binigyan kayo ng asawa, paano magbe-bear fruit yan? Hindi lang basta anak, dapat yung wife ninyo, yung husband ninyo, may mga bagong matututunan. Madadala nyo sa simbahan. Makakapagturo ng kabutihan sa mga anak. Bear fruit. Hindi ninyo isa-stunt yung growth ng inyong asawa dahil siguro sa kanyang past. Dahil sa kanyang past, iha-hamper nyo na yung growth. Hindi, dyan ka lang. Baka ikaw ay magkamali na naman. Ang mga anak ninyo, hindi po sila yung tipong paglaki, aanihin ninyo ang kanilang kikitain. Hindi po ganun. Dapat aalagahan ninyo, tuturuan po ninyo, nang sa gayon, hindi nyo na kailangan humingi pag kayo nangangailangan. At sila'y laging magsisimba. Bear fruit. Dapat ay mamunga. Ipinagkatiwala sa atin. Yun yung pangalawa. At pangatlo, tatandaan po natin, sino ga nagtanim ng ubas? Sino ga nagtanim? Ang Panginoon. It's not your vineyard. It's not yours. Nasabihin niya, ah, Father, ako po ay pinaghirapan ko tong kaharian ko. Ang aking katatayuan ngayon, pinaghirapan ko yan. Who's to say na ito'y sa Diyos? No, this is my effort. Okay, sige, sabihin natin, effort mo. Madadala mo gayan sa kabilang buhay. Kaya ngayon, ipinahiram sa iyo, ipinagkatiwala sa iyo. So you can bear fruit. Paano? Eh, sa pamamahagi mo ng iyong kayamanan. Bear fruit. It's not your vineyard. That's why, aalagaan po ninyo ang ipinagkatiwala sa inyo. Kaya mga kapatid, ngayong araw po na ito, ating pong ipagdasal ang ating mga sarili nang makita natin at malinaw sa atin na tayo'y pinagkakatiwalaan ng Diyos at makita sa buhay natin na tayo ay maaasahan niya sa bawat oras ng ating buhay.